sa dami ng sakit na nararanasan ng mga tao ngayon, dumarami rin ang iba't ibang gamot na nagsusulputan. Pero, alam ba ninyo na may tinatawag na natural way of healing para sa iba't ibang sakit? Kung ano ito, alamin sa programa programang Basta Natural dito sa Radyo Aguila. Madami pong mga pamamaraan paano natin mapapababa yung kolesterol, Mapabababa ba yung bad cholesterol, LDL. Hindi naman kailangan kaagad-agad gamot. May mga pwede tayong gawin para mapababa, lalo na yung bad cholesterol level. Unang-una, umiwas kayo sa trans fatty acids. Pagdating dun sa trans fat, iwasan talaga. Margarine, yung mga baked goods, crackers, chips, yung mga snacks, yung mga chicheria. Ito, sa, sa mga bahay, may ganyan din. Yung gumagamit ng paulit-ulit na mantika. Nagprito ng baboy. Diba? Lalo na kung medyo taba, madaming mantika, nahiyang itapon. Itatabi pa para panggisa. Iwasan nyo, itapon nyo na. Yung paulit-ulit, yun yung nagiging trans fatty acid. Nagiging daan ng pagtaas ng LDL. Dapat ay... Uh, limitahan natin kung hindi man maiwasan ano, yung mga ganong gawi. Yung iba mga pagkain dati, they think ang itlog, mataas ang kolesterol, hindi na po, okay po ang itlog. Karni, uh, yung mga seafoods, pero di ka naman makakadami ngayon ng seafoods dahil mahal. Mga lamang loob, iwasan muna. Lahat yan makakatulong para mapababa yung bad cholesterol. Yung binanggit ko kanina, yung paggamit ng paulit-ulit na mantika, yung iba nagtanong pa, okay ba ang olive oil? Okay po ang olive oil, pero isang beses nyo lang gamitin. Kaya pag nagprito kayo, wag madami para hindi kayo manghinayang pag madami ay sumobra. Ngayon, kung gusto niyo magprito ng walang mantika, halimbawa karne, pakuluan niyo muna konti hanggang sa maiga. Pag na, yung bang maluluto siya, may konting tubig. Pag naluto, lalabas yung natural na mantika. So, hindi ka na magdadagdag ng mantika. Maluluto siya sa sarili mantika. So, may mga ganong paraan ng pagluluto na makakatulong para malles natin yung paggamit ng oil. Uh, bukod sa pag-iwas sa trans fatty acid, kung kailangan ng high protein, di ba mahilig ka sa karne, high protein, madaming plant-based na protein foods, yun ang kainin, di diba, soya, isa yan. Yung mga plant-based protein, mayaman sa phytonutrients, sa phytochemicals, na pangpababa ng LDL, pangpababa ng total cholesterol, pangpababa ng blood sugar, bumababa yung risk even for cancer. Kaya talagang matuto tayo. Yung mga magandang sources ng yung mga plant-based proteins like legumes, lentils, pinto beans, red beans, white beans, ayan, soya, nuts and seeds. Ano, pero sa nuts and seeds dapat healthy. Ayun, maging healthy snacks 'yung mga nuts katulad ng almond, ayan, walnut, almonds, pistachio. Kasi ang mamahal naman 'yung kasoy, wag masyado, ah, mahin kayo sa kasoy. Itong mga binanggit ko kasi may mga research na nakakatulong para bumaba yung LDL cholesterol. Sa pag-aaral pa na napublish sa Journal of American Heart Association, yung pagkain ng almonds araw-araw may even prevent the onset of cardiometabolic diseases. Yan, magkasama na kasi ngayon eh, cardiovascular, sa metabolic diseases, diabetes at high blood. Talagang dapat tayong mag-ingat. Ano? Katulad ng binabanggit natin eh, baka hindi nga kayo sa COVID mamatay, sa atake naman sa puso, eh pareho lang. Kaya talagang umiwas tayo. Bantayan natin yung ating mga kinakain. Isa pa, bawang. Ang bawang approved ng Department of Health, ano, may, da, may research, kaya nga may mga available na nabibili sa butika na mga capsule, yung garlic oil, o kaya, eh, kumain lang kayo ng dalawa hanggang tatlong butil ng bawang araw-araw. Kaya isama nyo sa mga lutuin, sa sabaw, nakakatulong para mapigilan yung blood clot, na i-improve yung blood circulation, nakakapagpababa ng blood pressure, nagbibigay protection against heart, heart disease. At the same time, may antiviral, antibacterial property, antifungal property. So, hindi lang ito para sa cardiovascular diseases, kundi sa immune system din dahil dun sa sulfur component niya. Yung antimicrobial niya, talagang proven na yan, proven and tested. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa iba pang mga bansa na malawak yung kanilang herbal medicine. Isama natin yung bawang. Ngayon, isa pang nakakatulong para gumanda yung cholesterol level, oatmeal. Kain kayong oatmeal sa umaga. Sabi ng iba, hindi mo masarap. Yun nga po yun eh. Kaya ganun. Para hindi kayo makarami ng kain. Ma-fiber kasi. Pag madami, hindi kayo makadami ng kain, siyempre makakatulong para makontrol yung kolesterol. Isa pa, green tea. Uminom tayo ng green tea. Madami na akong ginawang pagtalakay tungkol sa cardiovascular diseases. Green tea kailangan para mag-normal, para ma-reverse yung cardiovascular diseases. Yung iniinom ko ay uh, green tea na may basil saka lemongrass. Masarap. Ano, meron pa yata ako ditong isa sa bulsa. Banaba and basil uh, ininom ko kanina. Masarap po uminom ng mga tsaa. Ano, wag ng kape kasi matamis. Yung green tea, huwag nyo din lagyan ng honey plain lang para makatulong talaga sa ating cardiovascular system. Isa pa yung abukado. Naku, masarap yung abukado pero wag nyo masyado lagyan ng asukal at gatas. Ano, yung iba, sinishake pa. Kainin nyo as is. O kaya, itry nyo po sa salad isama. Ang daming pwede, mga spices. Paminta, sili, yung mga ganyan. Yung mga spices natin, cinnamon, cinnamon makakatulong yan para mapababa yung cholesterol. Paminta, sili, cinnamon, coriander, ano pa bang spices ang ginagamit nyo sa inyong lutuin. Matutunan natin ito, ano, yung fiber din sa ating diet, kaya nandun yung madaming gulay at prutas, maging makulay yung mga gulay at prutas para uh, makatulong, maging source ng fiber, may soluble, may insoluble fiber, M maisama niyan sa ating mga pagkain. Sa soluble fiber, yung beans, oats, barley, diba, yung mansanas, oranges, yung peras, kamote, carrots, okra, sugar beets, saka yung talong. Ang importante, uminom din ng madaming tubig, lalo na kung ang diet natin mataas yung fiber, makakatulong yan para ma-prevent yung gastrointestinal discomfort. Kasi ang mapapansin nyo, yung ibang yung iba, sabi nga, kinakabag So, inom lang ng tubig. Mas maganda, mainit ng tubig o kaya green tea ang inyong inumin. Saka, ito yung binabanggit natin na magtanim tayo ng sariling gulay, lalo na kung may bakuran kayo. Nandun sa bakuran mo, may peace pond kang maliit. Pag gusto mo ng isda, meron kang isda. Kung gusto mo ng karne, may manok, ba diba? na Naalaga ka. Yung mga ganun. Tapos ang gulay nandyan lang. Bang hindi mo halos kailangang lumabas para bumili. Ang bibilhin mo lang siguro asin. <laughs> sa kaasukal ano so may kinalaman din kasi yan sa kalusugan ng tao kasi kung hindi healthy yung pagkain lalo na yung paraan ng pagtatanim So, makaka-apekto yun pagkakinain natin yung mga ganong gulay. Kaya mas maganda, sarili, kasi para alam mo na walang mga chemicals, walang fertilizer or pesticides na gagamitin ko.